Hello mga kaibigan, kamusta kayo? Ayan, tinawag ko kayong mga kaibigan kasi treat me as your online friend. Parang ano, ako yung katsikahan nyo tungkol sa mga bagong makeup, sa mga nauuso ngayon, kung paano mag-makeup. I'm torn dito sa video na to. Hindi ko alam kung ano yung gagawin ko, kung back to basics ba tayo, paano mag-makeup, or i-feature ko yung mga favorites ko sa Pink Sugar. So, might as well, gawin na natin pareho. So, paano mag-makeup? So, simple lang yung gagawin ko dahil para sa mga beginners. So, you're in luck kung ikaw ay isang beginner dahil magsa-step by step tayo. Makeup 101. Paano bang i-apply itong mga to? Okay, so I will start with my clean face. Ayan, kaliligo ko lang, no? Maglalagay tayo ng moisturizer. Kahit ano pang type yung skin nyo, guys, ha? You have to apply moisturizer. After that, pwede kayo maglagay ng sunscreen kung naglalagay kayo ng sunscreen. Guys, optional lang primer, ha? Kasi pwede namang hindi na kayo mag-primer. Pero ako, nagpa-primer ako kasi yung aking mga pores namamayagpag. So, pwede namang i-skip na to kung hindi nyo naman kailangan. Pero kung gusto nyo mas maganda yung lapat ng foundation, go ahead, maglagay kayo ng primer. This is the Our Little Secret foundation ng Pink Sugar. Ang shade ko dito is medium deep. Yung dati kong ginagamit is beige, pero parang medyo maputi siya. So, dito tayo sa medium deep. Ayan, nilagay ko siya dito. Gagamitin ko yung aking Anklutz brushes, ultimate beginner brush. Ayan, may dalawang option kayo sa pag-a-apply ng foundation. Pwede kayong gumamit ng sponge like this or pwede kayong gumamit ng brush. Ang difference is, pag brush, mas maganda yung coverage niya. Okay? Mas makukuha mo talaga yung coverage ng foundation. Pero, mas seamless ang itsura kapag ka sponge. Kagaya dito sa foundation na to, tingnan nyo. Minimal blending. Hindi kasi siya ganun kalagkit and it sets matte. Kaya hindi siya mukhang sticky sa skin. Kaya yun yung mga pinipili kong foundation, guys. If you have oily skin, piliin nyo yung matte. If you have dry skin, piliin nyo yung dewy. So, yung kalahati lang muna yung nilagay ko. Kasi ewan ko nga ba, sanay kasi ako ng ganyan. Yung kalahati lang yung nilalagay. Para lagi ako nagre-review, ganun. So, ayan, idadampi-dampi nyo lang yung brush. Pag ganyan-ganyan, oh. Yan. Kasi pag pinunas mong ganyan, mas mahirap mag-blend pag pag-ganon, guys. Kasi yung streaks, kitang-kita nyo. So, mas maganda yung parang isa-stipple. Okay, so i-apply ko na siya on the rest of my face. Sa foundation, ha, tandaan nyo, kailangan sakto sa inyong skin tone. Sakto sa leeg. Yan. Aminado ako minsan, hindi ko pantay yung aking leeg tsaka face. Pero, it gets better. I will get better, promise. Itong foundation na to from Pink Sugar, matte siya sa face, so okay siya para sa oily skin. Isa yan sa mga highly recommended ko na foundation. And mura siya. Ay, by the way, ayun nga pala. Nakabundle ngayon yung foundation, yung concealer, and yung kanilang bagong all-day matte powder. Sa halagang 599 pesos, tatlo na. So, limited time lang siya. Yung details nasa description box, guys, ha? Actually, simula na siya ngayon. Pause nyo muna tong video kung interested kayo. Gora na sa Lazada, you know the drill. Next, maglagay na tayo ng concealer. I will be using yung Our Little Secret Concealer in the shade Light Warm. Ayan, sa pagpili ng concealer, guys, 1 to 2 shades lighter than the foundation na ginamit mo. Okay? Kasi ang purpose ng concealer is to conceal and at the same time to highlight. Hindi natin ma-highlight yung mga areas na gusto nating i-highlight kung hindi lighter yung kinuha mong shade. Konti-konti lang muna, especially kung hindi ka pasanay gumamit ng concealer. Pero ako ganyan ako maglagay. Ito kasi manipis to, yung concealer na to. So, okay lang. Buildable pa rin naman yung kanyang coverage. Ayan, maglalagay ako sa nose, under eye area para matakpan yung eye bags. And then, sa noo, just to highlight yung area na yan. Pero pwede nyo i-skip to, ha, kung masyado ng over para sa inyo. Pati yung mga blemishes na kailangan takpan. Ayan. Sa pag-blend yan, pwede kayong gumamit ng brush. Ayan. Parang isa-stipple nyo lang. Like that. Or pwede kayong gumamit ulit ng sponge. Pero this time, brush lang yung gagamitin ko. Kasi madali lang naman i-blend tong concealer na to. As you can see. Ayan, blend-blend lang natin. Ang pag-blend, guys, again ha, parang stipple. Yung parang ginaganyan-ganyan mo lang yung brush. Dito sa part na to, ganitong brush yung gagamitin ko. Ito yung concealer brush from the Ultimate Beginner Set. Ayan, para mas concentrated. Kumbaga parang pang-conceal talaga siya.
Ayan. Pag brush kasi, masyadong nadi-diffuse yung product. So, hindi niya nako-conceal yung dapat i-conceal. Next po, mag-powder na tayo. Ito yung All Day Matte Powder nila. Normally, nagbe-bake ako because I have oily skin. Pero since basic lang itong ating tutorial for today, pwede naman kayong gumamit ng pressed powder. We have yung shade na beige. Ayan yung beige. Medium beige. Ayan. Light warm. So, ito yung lightest. But I will use si medium beige. Ayan yung gagamitin ko, guys. Wala siyang kasamang sponge, pero okay lang kasi mas preferred kong gumagamit ng brush, especially kapag nagsaset ako ng aking foundation. So, kukuha lang tayo. Ayan. And then, I will set my foundation. Kung dry to normal yung skin nyo, hindi nyo na kailangan pang mag-set kasi matte yung foundation na to. Kaya tayo nagsiset, guys, ha? Kasi para hindi gumalaw yung foundation, ma-maintain niya na nandyan lang siya nakakapit sa skin. Nagdagdag siya ng added coverage dito sa aking skin. Ayan ang flawless ng tingnan. Ano? Wala nga lang siyang salamin and wala siyang sponge. Pero ang price nito is 349 pesos kung bibili niyo siya ng siya lang. I suggest na kunin niyo yung bundle para malaking savings. May foundation ka na, may concealer ka na, meron ka pang powder. Okay, so next na gagawin natin is yung kilay. I will be using yung aking favorite na Honey I'm Good Eyebrow Kit in Perfecto. So, ayan yung... Ayan, obvious naman, di ba? Obvious naman na favorite ko siya. Tingnan niyo na yung itsura. Okay, from Ultimate Beginner Set ulit yung gagamitin ko na brush. Ayan, kukuha lang muna tayo nito, yung wax dito. The rest kasi powder siya. And then, ganito ako magkilay, guys. Ha? Uunahin ko muna yung nasa ilalim. Ayan. Like that. And then, sa ibabaw naman. Ayan. Para makuha natin yung shape. And then, saka natin pupunuin yung empty spaces sa loob. So, kung mapapansin nyo, medyo makintab siya. So, ang ginagawa ko, kukunin ko yung powder na nandito. Tapos, saka ko siya ngayon i-set. So, pang-set din siya kasi oily yung aking kilay. Tapos, kung ano yung natira, yun lang yung ipapasok ko dito. So, kailangan kasi lighter to than the rest of your kilay. Parang faded out yung dating. Ayan. And then, saka natin ngayon lalagyan ng powder. I will use itong shade na to. Okay, this is optional, pero kung gusto nyo ng added volume sa kilay nyo, lalo na kung yung kilay nyo, eh, medyo pasaway. It's either walang buhok, or konti lang yung buhok, or, kumbaga, hindi siya matame. So, parang isipin nyo yung gel pag nilagay sa buhok, diba? Para maayos mo siya, ma-style mo siya accordingly. So, meron tayong eyebrow gel, Honey I'm Good. Ito naman para sa hair dun sa kilay. Kung ano yung shape na ginawa natin sa kilay natin, ganun din yung ayos ng hair. Kasi sometimes, pagkapasaway yung buhok, alam niyo yung kung saan siya papunta. Diba, hindi natin maayos yung shape ng kilay. Ang shade na gamit ko is taupe. Moving on sa eyes, kunin natin ulit yung concealer. Kasi yun yung gagamitan nating primer para sa ating eyeshadow. Kaya ako naglalagay ng ganun is para mag-pop yung kulay. Mas maganda yung itsura niya sa eyelids. And para mas mapatagal yung ating eyeshadow. Then, be-blend lang natin yan using our fingertips. Kung ano yung natira, pwede natin ilagay sa lower lash line kung maglalagay din tayo ng eyeshadow. Pag smoky eye look, naglalagay ako ng pakonti-konti dyan para kumapit din yung eyeshadow dun sa ilalim. Pero again ha, optional guys, kung hindi kayo nagaganon, pero at least, diba, para ma-touch base din natin yan yung tungkol sa paglalagay ng eyeshadow. Okay, sa eyeshadow, I will be using yung eyeshadow quad, and this one is Cotton Candy. Lahat ng shade na to gagamitin natin para masulit natin tong tutorial na to. Okay, gagamitin ko yung aking, dun lang tayo sa Ultimate Beginner since basic itong tutorial na to. So, kunin ko itong fluffy na blending brush, yung malaki. Itong marami itong paggagamitan. Pwede siya pang highlight, pwede siya sa pang eyeshadow, pero dinesign ko to para sa eyeshadow talaga. Okay, so kukuha tayo nung brown dito. Yan, this shade. Konti-konti lang. And then, concentrate sa outer V. Like that. Natanggalin nyo yung excess ha na product para hindi kayo mahirapan mag-blend. Kasi baka magulat kayo, sobrang dami pala nung nilagay nyo, diba? So, dito lang muna tayo sa outer V. Ayan. And then, pag nilagay nyo na dyan, saka natin is to spread along the crease, papasok. Ayan. Along the crease. Makakapaan nyo naman yan eh, yung bilog ng mata nyo.
yung pinakamalalim na part, yun yung crease. I-blend natin ganyan. Ayan o, para nagdadagdag siya ng depth sa mata. Okay, next, kunin naman natin yung smaller na blending brush. Eto, ayan siya. So, kunin natin tong shade na to. Para siyang medyo plum ng konti. Yan, pang-intensify doon sa outer V. Dito, sa part na to. Pero dadagdagan natin, konti-konti lang. Ayan. Lagay din tayo sa kabila. So, hindi na natin gagalawin yung transition shade na ginawa natin kanina. So, dito na tayo sa loob ng part. Kasi pag nilabas nyo yan dyan, parang yung blended out effect, parang mawawala. Alam nyo yun, parang magiging harsh na masyado yung edges. So, kung gumawa na tayo ng transition shade, hindi na natin yan ilalagpas, intense na kulay. Sa loob na lang siya. And then, balikan natin yung blending brush kanina para ma-blend lang yung edges, para malinis lang siyang tingnan. Next, let's move on dito sa shade na to. Ito yung pinaka-paborito kong eyeshadow talaga, as in sa Pink Sugar. I love this. Ang ganda ng shade na to, tingnan nyo. Oh my God. Okay. Perfect sa kahit anong occasion. Kahit na pang everyday lang. Alam nyo yun. Okay, daliri na lang yung ginamit ko guys ha. Mas madali kasi kapag daliri. So ayan, kuha tayo more. And then nalagay natin dito. Para ipapat mo na lang siya. Ayan, para kumapit siya sa eyelids. And then para malinis tong area na to. Ayan. Balikan natin yung intense na kulay. Ayan, i-blend lang natin para malinis siya. Okay, sa lower lash line, kunin natin yung flat shader brush and then kunin natin yung brown muna. Kung saan tayo nag-start and then lalagay natin sa lower. Ito para sa smoky eyes lang kung gusto nyo ng ganung effect. Pero you can skip this kung ayaw nyo. So, optional naman siya. And then next, intensify natin. Kunin natin tong shade na to. Halfway lang. Para magising yung mata natin, maglalagay tayo ng eto. Pwede rin itong pang-highlight, guys, ha? Ito, oh. And then, ilalagay natin yan doon sa inner tear duct. Ayan. Ayan, linisin lang natin ng konti. Ayan, tapos na tayo sa eyes. Eyeliner na lang. Okay, ito yung Pink Sugar Eye Candy All Day Eyeliner. So, ano to ha, guys ha? Again, optional. Pero tuturuan ko na rin kayo kung paano ko to ginagamit. So, pwede mo siyang gamitin dito. Basta as long as isa-smudge mo siya. Yun yung sikreto. Kung wala kayong pang-smudge na brush, okay lang yung cotton buds, pwede yun. Yun yung reason kaya sometimes ang nangyayari sa eyeliner natin, yung kumakalat siya or nagbe-bleed and nagta-transfer dito sa eyelids, kailangan mo siya ismudge kasi ibig sabihin masyadong marami yung product. So, uunahan mo na siya, ismudge mo na siya. Konti lang yung nilalagay ko guys kasi, tsaka hindi kailangan perfect kasi isa-smudge naman natin siya. Yung brush na to, so yan yung gagamitin natin pang smudge. Ayan. Kaya ako naglalagay ng ganyan para merong illusion na kunwari makapal yung lashes ko. Maganda kasi may eyeliner eh. Parang nagsha-shadow siya, ganun. Again, it doesn't have to look perfect ha. Yan. Tapos, pwede nyo rin tong gamitin pang tight line. Kung preferred nyo may tight line, ganyan. Pero magta-tight line lang ako dito sa taas. Hindi na dun sa baba. Ayan. And then, smudge it. Hindi tayo nag-wing out, pero ito yung pang-wing out natin. Parang hihilahin na natin yung eyeliner palabas. Like that. Okay, next, magmamaskara tayo. But first, lash curler muna. So, pagkatapos ng eyeshadow, ng eyeliner, lash curler. Kung mahaba naman yung lashes nyo, hindi nyo na kailangan mag-lash curler. Pero kung thick, straight, at pababa ang lashes, mag-lash curler. Hindi ako magpo-falsies ngayon, kaya tagalan natin para talagang curled yung aking lashes. Okay, get your favorite mascara. Right now, Heroin Make yung gagamitin ko. Maglalagay din ako sa lower lashes. Another optional kung gusto nyong maglagay ng, alam niyo yun, contour sa face para hindi mukhang bilog na bilog yung mukha nyo. If you want added dimension. I will be using yung Morocco
Ayan, yun yung HD Cheek Color in Morocco Contour Brush. Ayan. This is my favorite brush dito sa Ultimate Beginner. As in, my favorite na pang-contour. Well, ito rin naman kasi yung pinaka-paborito kong ginagawa, mag-contour. Huwag na mag-diet, mag-contour na lang, di ba? Ayan, kung ano yung natira, yun yung ilalagay ko dito sa noo. Dito, ayan. So, parang paikot, pag ganyan, pag ganito, and then dito. O, diba? Compare natin, itong side na to, against this side, ito parang bilog na bilog, diba? Ito parang, pak! Parang na-jeta. Lalagay din ako sa ilalim ng jaw, para lumabas yung jawline natin. Diba? Dito sa temple. And then, dito na, malapit sa hairline. Para maitago yung double chin. Dito rin, sa baba. Blush muna tayo. HD Cheek Color ng Pink Sugar. Ayan, Summer Nights. Ganda nito. Peach na matte shade. Kuha tayong brush. Then, ilalagay natin yan dito sa apples ng cheeks. Iko-connect natin dun sa ibabaw ng contour na ginawa natin. And then lastly, highlight. Sin City HD Cheek Color din ng Pink Sugar. Kunin natin to. And then kunin natin yung fan brush. Kuha tayo ng konti. Unahin muna natin yung sa nose. Wala ako nag-contour ng nose. I forgot. Okay, optional naman kasi yun eh. Kung hindi nyo na kailangan, pwedeng mag-highlight na lang kayo ng konti sa nose. Ito, optional din to actually. So, balik tayo dun kay... Ito yung paborito ko pang contour ng aking nose. Itong shade na to. Dun sa Honey I'm Good Eyebrow Kit. Kahit hindi na mag-brush, okay, daliri na lang yung gamitin natin. Ayan. Ayan. Para magdagdag lang tayo ng nose bridge. Yan, balik tayo dun sa highlight. Dagdag tayo dito. And then, dito sa upper cheeks, sa highest point. Kung meron kayong oily skin, huwag na masyadong mag-highlight, ha? Kasi, for sure, yung oil, yan na yung natural highlight natin later. Okay, sa lips na lang, isa-swatch natin tong Creamy Matte Lip Crayon. Ito yung bago nila. So, swatch natin isa-isa. Dito na lang sa kamay. First shade, Breakfast in Bed. Oh! Uy, maganda itong pang everyday. Meron na silang ganito. Naalala ko yung Breakfast in Bed na I think yung creamy matte lipstick nila, yung bullet type. Next one is Gold Digger. May pagka-wine siya na color. Ayan. Ito nude. Nude shade si Breakfast in Bed. Ito naman, wine color. Okay, next one. Let's try Woke Up Like This. Ah, meron na akong ganito. Oh, okay. Ito medyo deep naman siya compared kay Breakfast in Bed. Head Over Heels. Oh, mapula na to. Ayan. Next is Diva. Ah, ito yung isa sa mga paborito kong shade dati. Para siyang muted red, hindi siya ganun katingkad, pero alam mo yung pula pa rin siya. Okay, next one is XOXO. Oh, I love XOXO. Ang ganda ng shade nito. So far, si XOXO yung feel na feel kong shade. Next is Queen Bee. Oh, ang paborito ko to, guys. Tinabi pa siya kay XOXO. Okay. Ito yung paborito ko sa sugar tint nila. Queen Bee. And then, last one is Desire. Ayan. Parang gusto ko si Queen Bee. I'm torn. Pero lagi na lang ganyan yung shade na suot ko eh. No? Kaya dun tayo kay Desire. Madali siyang i-apply, oh. No? Madali siyang i-apply. Okay. Ganyan talaga pag crayon. Hindi mahirap i-line sa lips. So, yun lang guys. Sana nagustuhan niyo itong basic makeup tutorial natin. Paano ba mag-makeup? I kept it as simple as possible. Don't forget to check out yung Lazada bundle ng Pink Sugar. Ilalagay ko yung link sa description box. Diretso na yun sa Lazada, guys. Lahat ng details nasa description box. Okay, meron akong extra bundles dito. Tatlo, to be exact. Ayan, from Pink Sugar. So, lucky commenter down below. Maraming salamat sa pagtambay
tambay sa aking channel. Sana meron kayong natutunan, guys. Feel free to comment down below kung meron kayong request. Kung hindi ka pa nakaka-subscribe, make sure to subscribe. And lahat ng ginamit ko dito sa video na to, ilalagay ko yung listahan sa description box. Maraming salamat sa panonood, and I will see you again on my next one. Bye!